So I'll go first with the first question here, no? So what age pwede mag-inom nitong product? So for our product, wala naman po tayong age na recommended as long as si patient o yung iinom po nito ay kaya na pong mag-swallow ng soft gelatin capsules natin. So siguro mga 7 years old po or 6 years old, basta hindi na po nahihirapan uminom. Meron po kasi mga individuals na kahit na bata pa po tapos pinipilit nating inumin, baka lang po mag-cause ng distress sa kanila at hindi naman po nila mainom ng maayos yung capsules natin. So make sure na bago po tayo magpainom sa mga kids natin ay alam na po nila na para saan po yun at kung paano po yun iniinom. Pwede po bang magsabay inumin yung ating Slim C at Core Q10? Yes po, pwede naman pong pagsabayin ang ating mga food supplements dahil hindi naman po to medicinal products. As long as kaya pong inumin ni patient na pagsabay-sabayin, then no worries naman po or no issues naman po there. Ayan po, pwede raw po palakas ng volume. I think I'm speaking loud naman po. If you have any questions po na you want me to repeat, I'll be gladly repeating it po. Ayan po, what is the desired dosage for an individual that has a precondition like hypertension, cardiovascular issues, diabetic, skin conditions, asthma of the skin? So with regards to the dosage po o yung paraan ng pag-inom natin, you can take 2 capsules per day or 4 capsules per day. 2 in the morning or 1 in the morning and then 1 in the evening or 2 in the evening. So ang pag-inom po ay 6 or 8 a.m. then 6 p.m. So, pwede po kayong uminom ng 2 tablets sa umaga, then 2 tablets sa gabi. Ayan, okay lang daw po ba uminom nito kung may high blood maintenance na? Yes po, okay lang naman po uminom ng food supplements kung meron po tayong maintenance na. As long as you inform your doctors with regards to the medications you take, then wala po tayong magiging problema. Importante po na once you consult your physicians, you also inform them kung ano po yung iniinom nyong gamot para alam po nila yung updated sila sa records ninyo. Okay lang po ba uminom nito kahit walang sakit sa puso? Yes po, okay lang naman po uminom nito kahit wala po tayong sakit sa puso. Tandaan po natin na prevention is always better than cure. So nakatutulong po yung ating Core Q10 na ma-prevent yung mga sakit sa puso. Kaya okay lang po na uminom kayo ng food supplements natin. When is the best time to take Core Q10? Ayun po, as mentioned kanina, you can take it in the morning, probably at 6 a.m. or 8 a.m. Before your breakfast, and then 6 p.m. po before your dinner. Kapag naman po acidic, pwede po kayong uminom ng after your breakfast or after your dinner para may proseso po ng katawan ninyong maayos yung gamot. Ilang tablets for kids? Ayun po, for kids, I would suggest na 2 tablets per day, 1 in the morning and then 1 in the evening po. Nakakapagparami ba daw ito ng kain? Hindi naman po tayo nakakapagparami ng appetite. Hindi po tayo nakakapagpalakas ng appetite. Pero siguro, kaya po na-feel minsan ng patients natin na kapag umiinom ng ganitong klaseng gamot, na parang malakas po yung nila appetite o nagugutom po sila kasi mas maganda na po yung proseso ng ating katawan. If na-stroke na po, makatutulong po ba sa kanya ito na makarecover ulit? With regards to recovery from stroke, wala po tayong assurance na makaka-recover, pero what I can say is it helps in the blood clotting process po. So kapag po kasi mga strokes to, usually kapag ganun po, yung blood clots po yung nagiging problema nila. So nakatutulong po yung ating Core Q10 na ma-dissolve yung blood clots at ma-prevent po yung occurrence o yung pagganap ng stroke. Ayun po, with regards sa pagsabay-sabayin po yung mga gamot, okay naman pong pagsabay-sabayin, basta ang recommend ko po sa inyo is you take your maintenance first, you take your maintenance medicines first, then probably after 10 to 15 minutes you can take your food supplements. Huwag po natin pagsabay-sabayin lahat para hindi rin po kayo na-overwhelm o parang na-feel na parang ano ba yan, ang dami ko namang iniinom na gamot. You give yourself breaks po in between when drinking medications. Pwede po bang isabay ang spirulina at yung Corectin? Yes po, pwede naman po. Basta remember to take breaks in between drinking medications po. Pwede sa mga heartbroken. I'm not sure with pwede po sa mga heartbroken, pero kung si heartbroken person po natin ay nakakaramdam ng mga ibang sintomas po bukod sa pagiging heartbroken, then I will gladly recommend na uminom po siya ng ating Core Q10. Why po nung uminom ako nito, bigla po akong nakaramdam ng palpitation for person with hypertension po. Magkaibang tanong po pala yun. Yung una po muna nakaramdam po ako ng palpitation. Probably po baka meron po kayong condition like hypertension po. Kaya baka you drank coffee po during
before your intake po. So with regards to palpitations, wala naman po tayong recorded na adverse effects po ng ating gamot. Kaya naman po, hindi ko po masasabing dahil po siya sa ating core Q10. Then yung tanong niyo po ulit na for person with hypertension po, ilang beses po need uminom ng core Q10? Ayun po, na-mention ko po kanina na ang pag-inom po natin ay 2 or 4 tablets per day, 2 in the morning and 4 in the evening, or 1 in the morning and then another 1 in the evening. Ayan po, Ma'am Mecca CV, I answered your question na po. Pero for the sake of everyone else, I'll repeat na lang po ulit. Ang pag-inom po ay pwedeng 2 tablets sa isang araw or 4 tablets sa isang araw. Isa po sa umaga, isa sa gabi, o kaya naman po 2 sa umaga, 2 sa gabi. Yung oras naman po ng pag-inom ay 8 a.m. or 6 a.m. in the morning before your breakfast or at 6 p.m. in the evening before your dinner. Kapag po acidic si patient, mas maganda po na uminom ng gamot after eating your meals. Perfect po ba ito sa mga may insomnia? Yes po, core Q10 can also help them sa pagtulog po nila. No? Kapag po kasi meron tayong insomnia, meron po tayong neural defects o yung parang problema sa utak natin. No? So nakatutulong po yung ating gamot o yung ating core Q10 na makatulong sa pagproseso ng ating utak para hindi po siya magkaroon ng insomnia symptoms o yung hirap nga po sa pagtulog. Ayun po, I think I answered everyone's question, ma'am. Ayan. Thank you so much, Sir Rickson Gaspe. I'm sure lahat po ng questions po ninyo nasagot po ng maayos, no? Very well.